Yo, what's up mga yung? Welcome back again here at Jumangos at your serves. Yung babala sa aming channel, of course, mag-subscribe, hit the button, papasa na di pa nakapag-subscribe. Bababa, dito ko na sa yummy, yummy sa sarap, yummy sa saya, Jumangos at your service. So, nahila na naman ako. So, ngayon mga igang, kanina lumabas ako at bumili po ako ng, kasi nga, nagpapabili si ate mo Joyce ng ube cheese pandesal. Dahil nakita nga niya dun sa ano, so hindi kami marunong gumawa na, so bumili lang kami sa bakery. At mag-shake po tayo ulit ng, papakita ko po sa inyo kung paano ginagawa ko na shake na mango and apple. Shake, banana, apple and mango shake. Yun po, sa papakita ko po sa inyo. So ito po yung binili ko, ayan po, ito po yung ube pandesal. So ito po yung mangga, ito po yung ating apple na binili, at bumili rin po ako ng Indian mango. Kasi favorite ko po yan, kaya yan. So papakita ko po sa inyo kung paano po paggawa nitong shake. Ang ratio po niya, ang ratio ng ang gagawin natin is doon sa aming lalagyan, ito. So ganito po siya. Sa 1,000 ml po, 1,000 ml po yan ha. Ang ano po niyan is dalawang bansanas at isang mangga. Para po, dito ko po siya ilalagay sa 1,800 ml po na bote. So, yan po ang ating ratio. At lalagyan lang po natin din niya ng 3 tablespoon ng sugar. Para lang po ma-enhance lang po yung, ano lang, ng, yung sweetness po ng ating mangga at ng ating apple. So ito mga igan, ano, nilagay ko na yung dalawang apple at hindi ko siya binalatan, no. Hiniwa ko lang siya ng maliliit para mas madali siyang ma-blender. At para hindi ko na tinanggal yung balat para ano po, para mag may pulp ng konti, yung parang may mga pulp na ano, may nakakain kang may mga naiinom kang parang buo-buo. Yan, kaya nilagay ko po yung ano, yung balat po niya. Tsaka susunod naman natin yung mangga. So isang mangga po yan, ilalagay po natin, hati-hatiin lang po natin at lalagyan natin ng tubig. So ayan po mga igan, ilagay ko na po yung mangga. At next po natin is ilagay naman natin yung ayan po, 3 tablespoon ng asukal. Ayan. 1 2. At lalagyan po natin ng tubig. So yung tubig po natin is ito po, yan. So pupunuin lang natin ng tubig yan. Maigan yung ating nagawa. Ayan po. Ay hindi pa pala nagagawa. Ito pa lang po yung i-blend po natin, yung i-shake po natin. So ang gagawin lang po natin is i-ano lang natin, number 1. I-spin lang natin na number 1. So yan po. So yan. So ito po yung ano natin nagawa at itatransfer lang po natin dito sa ating container. So ito po ay 1,800 ml. So medyo magiging sobra kasi 2,000 ml itong magagawa natin. So yan po. Transfer lang natin. Ang gagawin ko na lang kasi di ba isa dalawang mangga ito, isang mangga at dalawang apple. So ang gagawin ko, instead na ilagay, maggawa ulit akong another set nito para mas makakatipid po tayo. Ito na lang kasi nung binuksan ko tong Indian mango, medyo maganda yung itsura niya, oh. Hindi po siya maasim at medyo mahinog-hinog na. So ito naman po ang gagamitin natin. So ito ang i-blend naman po natin dito. So, ilalagay lang natin yung manggang ano dito, Indian mango. At siya po ang i-blend, i-shake po natin. Hindi na natin po aalisin yung balat kasi nandyan yung ano eh. Thank you.
So ito na yung ating Indian mango at lalagyan po natin ng asukal. 1 2 So apat po ang gagamitin natin kasi ano po ito? Medyo hindi ganun katamis. So lalagyan natin ng apat na at lagyan lang po natin ng tubig. At i-blender na po natin ito. Blend na po natin yung Indian mango. Actually, first time ko lang pong gagawin itong Indian mango. Ilalagay din sa mangga. So, titikman natin kung anong lasa. Baka mag-iba ng lasa eh. Yung mga pulp, haluin lang po natin. Yung mga pulp. Sarap, refreshing. At ay, dumating na pala yung ano. So ito blender ko siya ulit kasi ano, medyo ano-ano pa yung pulp niya. So ita-transfer na po natin dito ano. So ito po, ayan. Ilalagay na natin, paghahaluin natin yung mangga at yung green at yellow mango. Ayan. So, sishake natin para mag-mix yung dalawa. So, may natira po ito. So, ilalagay natin dito sa maliit. At, ayan po. Ibang pulp ng mga. Daming ano. Naiiwan sa ilalim yung pulp. Mix lang po natin. So ito po yung green at ito na po yung ating shake at malalaman po natin yan kasi kung anong magiging lasa niya.